ako na Sel. Mamaya girl. Pag ano, para may lakas. Pag sa bangka girl, hawakan mo. Sige. Maya na daw. Special, oh. Sige, char muna na kayo. Wait lang po. Still vlogging yun. Still vlogging. Agad na mami. Still vlogging. Saan tayo? Sa tricycle? Ayaw niya. Sam, hi Sam. Tawagin mo yung tricycle, Sam. Sasakay ulit yung tricycle ulit. Okay na. Girl, akin na yung ano. Sakay na kami sa bangka. Hindi, sumunod na po natin. Sakay na. Pag nahulog tong ano na camera natin, wala na tayo. Ayan, sasakay na po tayo. Ayan. Girl, sinuklihan ka ba nung tricycle? Sabi ko mo. Sige na. Ala. Yeah. Ito na po. Ito mo pala yung sakayan nila. First time, second time na natin doon sumakay ng bangka. Dito. Hindi ko na mo poprotektahan ka niyan. Hindi kaya pag nabasa yan. Hindi yan, friend. Sana yung sabi-say. Pinakit na pag hindi nga umumugayan eh. Alin? Wala na kasi nga ano sabi. Oh, pag sumakay ka ng barko, Sam, barkong-barko talaga. Kasi ba dati nung kayo doon? Kasi bala ko pang magburahay. Oh, barkong-barko talaga. Malaki yun. Ang sakyan pag nakasakay. Sa dalawa to para malipad. Ayun po si Teacher Rosel, takot-takot po talaga siya. Ayan guys, nakikita niyo mamaya. Ang ganda po ng Eto po. dadaanan namin. Ito po, ayan, bababa. Huwag na lang, diyan ka na, marinig mo yung buko. Ayan po yung baby ni Teacher Rosel. Hi, Sam! Say hi! Hi, vlog! Say hi! Hi! Ayan, kumakain po siya ng french fries. Ayan. Malakas ang loob tulad sa nanay niya. No, hello! What's that? French fries. Sarap! Sarap! Tinitingnan ka lang. Ano ka ba, napakatagal na. Ayan kasi natin si Joven. Jubin! Juicy! Rusen! Hi, Sam! Talaga namang hindi na ata. Ganun lang siya ng ganun, no? Ang dami-dami pong bangka dito. Ayan. Malapit ang Papuno at saka
So ngayon, kakausapin natin siya at tatanungin natin kung ano-ano yung mga bagay-bagay na medyo meron ka lang yung sabi. So let's start. So ayan na po si Teacher Tin. Ayan, tatanungin natin siya. Pasahero. Isa po siya pasahero. Hindi, joke. Di sa kanila tayo pupunta. Makikikain po kami. So, ayun. I-interviewin po natin siya ng mga ano lang, simple question lang na pwede nating itanong. Ayun. So, Teacher Tin, anong pangalan ng bangkang mo? Ay, Tin, anong pangalan ng bangkang mo? Alaysa. Alaysa. So, tawag dito, dito ka ba lagi sumasakay pag umuwi ka? Hindi, depende sa oras. Oras-oras kasi yung biyahe dito. Depende sa bangka. Eh, ilan naman ang capacity nitong bangka? 145. 145, ang dami. So, ano naman yung mga experiences mo dito habang nakasakay ka sa bangka? Okay lang. Masarap ang feeling. Sarap ang feeling. Hindi ka naman natatakot? Hindi. Pag lang bumabagyo. So, ayun guys, hindi naman nakakatakot. Kasi ako, umuwi kami ng probinsya, barko talaga sila sa kanila malaki. Sa kanila naman hindi ganung malaki. Pero, ano siya, punong-puno siya ng tao, 100 daw yung capacity nito. At meron naman po siyang mga life jacket. Pakita mo yung life May jacket. life jacket naman po, ayun siya. Ayun, may life jacket naman siya. Meron din doon in case of emergency. Ayan. So, siguro naman yung mga tao dito mga galing lumangoy. Kaya... Ay, hindi. Ako hindi marunong Ay, hindi siya marunong lumangoy. Si Teacher Tin. Lumaki siya dito pero hindi siya marunong lumangoy. So, ano-ano kaya pwede mong ma-share sa amin na anong pinakamagandang lugar na pwede puntahan? I-try niyong pumunta dito, lalo na sa Tagapo. May mga laot dito. Ano makikita doon? Makikita niyo ang kagandahan ng Talim Island. Wow, Talim Island. Medyo malayo pa ba dito yung Talim Island? 2 hours pa. Ay, saan nga tayo pala pupunta? Taga saan kayo? Bangad, barangay Bangad. Bangad. Ayun, barangay Bangad. Sila Teacher T. Si Tintin. Ayun. So, ayan, marami po kami ngayon mga kasama. Ay, may mga tropa-tropa namin. Ayun sila. Medyo... Ayan. Madilim. Medyo madilim po. Ayan si Teacher Rosel. Oh. Teacher Rosel! Hi! Hello, Ayun, dito naman po hi! kami kasi aalis eh. Kasi hindi pa po puno. Hindi pa puno. Ayan. Pero madami na pong tao. Ayan si Girly. Ayan. Ayan siya. So, thank you, Teacher Tim! Thank you. Pasal kayo dito. Ayan. Maganda po mamaya ipapakita natin yung ating buong travel time sa water. So, yung napakita natin. So, mamaya, see you later, guys. Ayun. So, ayun, Teacher Tim, saka na tayo pupunta. So, thank you.
natin kumain. Try natin kumain po ako. Up. Try mo natin tumali tayo. Taas ako ng alin bang kainit ako ng bang. Ay, ito pala siya. Ito pala yung tunay. Ayan. Yeah. Hayad kami. Nasaan si Sam? Cameraman, Nasaan si Sam? cameraman, baka mahulog. Ayan, thank you po. Andito na po kami. Sam. Thank you. Welcome to Barangay Bangate. Ayun. Thank you sila, Joven. Nasaan sila? Sila. Yay! Bye, fish. Nandito na po kami. Bye, fish. Ako natin ang dami ng bibit. Ako natin ibag isa. Bye-bye, fish. Balik ka, dalik. Lakad ka. Tayo payong pala mga Ganda kasi ito nga. Tapos dito mami, may bigay. bago yung ano plastic ako. Kaya na. Tintin. Pakiiwan ko ang tsinelas. Pakiiwan ko ng tsinelas. Hello po. Pero pag hindi po ko iiwan ng tsinelas. May pasok na rin. Sisig! Sisig po ang ganda-gandang babae. Ayan o. Sa pawis. Sabi yan. Ayun si nanay ni Tintin. Ayun yung nanay ni Tintin. Masarap yung nanay ni Tintin. Ito po yung bahay nila. Dito na po kami, makikikain lang po kami, tapos mamaya po ulit. Kami mahal mo, walang sumbang. Ang pagkain. Hanggang sa pag-ibig, nagmahal ang lubos ang puso. Di na mauulit pa, ako'y nagkamali sa'yo. Muli ay patawarin mo. Yung niyayakapin, nakaraay kayang limutin. Magtiwalang muli, mahalin mo muli, magbalik ka sa akin. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa akin. Nalaman ko wala ng pag-ibig sa akin. Ika'y mag-isa, gustong kasama kita. Sa'yo lang ang pag-ibig ko. Magtiwalang muli, ito na huling pagkakamali. Pag-ibig ko, muling tanggapin. Muli ay pagbigyan ako ng ating. Sabihin ko sa akin.
Lapit na lumubog yung sunset. Ang ganda. Ang ganda. Ayan, meron yung sunset. Sobrang ganda. Bye, kuya! Ayan, pauwi na kami. Nakikita niyo po ba? We're going home na. Ayan, nakikita niyo yung mga bangka. Ayun. Ano timing kayo Yun o, may bangka na. Ayun, may paparating na na bangka. Asa papunta na po dito? Oo. Papunta na yung bangka. Saan na sila? Ayan, may bangka na. Ayan, paparating na yung bangka.